Ayan, hello guys, good morning. So we have a job today. So ayan guys, so may job tayo. Okay. So we have a repair today. This is a Sotok 1654 GBDDR6 1 time span. So this is a liquid damage. Ayan, I already prepared. Okay. So ito siya guys, repair natin. So DDR6, liquid damage. Ayan. So let's check before start by a microscope what happened. Nabuksan na rin ito guys, so hindi natin alam kung para kasing nireflow yung GPU chip. Ayan. So ang problem kasi dito, basahin natin. So ang problem, after 15 minutes nawawala po ang display. So yun ang sabi. So, nawawala daw ang display after 15 minutes. So, upon checking guys, this is a liquid damage. As you can see, the back. Yan. So, ito siya. Yan, napansin nyo. So, liquid damage yung dalawang memory. So, bank ano to? A1 at saka A0. So, damage siya. Itong dalawa. Yan. Tapos, upon checking guys, nilagyan din, nireflow yung GPU chip niya. Ayan, kung mapansin nyo. So, mayroon dito plaques. Ayan, no? May basa. Yung ilalim ng GPU chip. So, may malagkit siya dito, something. Ayan, mapapansin nyo naman eh. Ayan, no? Basa siya. So, ang sabi ay namamatay after 30 minutes. So, hindi ko alam kung plaques ito or kung nireflow o ano. Yan. Pero kailangan natin yung ultrasonic cleaner para sigurado. Yan. So, madumi din yung mga VRAM. So, ultrasonic cleaner muna natin para kasi kung rebolling, masyadong matagal yung rebolling at very expensive. So, linisin lang natin tong back na ito para malaman natin. Kung hindi magtagumpay sa ultrasonic cleaner, suka natin siya, sisintensyahan ng rebol. Okay? So, cleaning muna yung ating mga liquid damage. So, manual cleaning. So, titignan natin kung ano yung naputol na connection. Especially sa resistor. I think may resistor kasing tinamaan. So, ito yung mga resistor na liquid damage. Check natin kung may naputol na linya. So, manual cleaning. Ay, tanggal na. So, hindi na maganda itong mga kapasitor na to, kailangan ng palitan. So, wala na siya mga ulo. So, yung natanggal ay dito. So, drill natin siya. Thank you.
dito, dito na full screen. Oo, dito sa, ito kasi yung sa customer, ginamit natin yung RAMs na, ano, di ba may RAMs na dito dito? Yung sa RAMs na yun, nag full screen din. Hindi naman. Hindi, kapala ko na full screen. Kano ano sir, baka daw sa, ano, hard drive dito. So, rebooling kaya? Nagkakataon? Check natin itong mga ano na to. Isa na yun. Itong mga to. Okay. So, tingnan natin itong mga ito. So, I think connected pa naman. Sa ibang side, CPU chip. Dito, may damage din dito. So, hinangan natin.
Okay, touch natin itong mga to. Medyo maingay lang. So, talaga. Okay. Okay, so kuhanin natin ang ay smallest resistor. Marami naman dito. Replace na natin ito. Sira na yan.
Kaya lang yan. Natin yung try ko nga, maliliit lang naman to, same value, so that mapunan natin yung malaking
natin ang malaki-laking resistor. So ito sa family na sing lalaki, so kailangan ko ng dalawa para sa biram. Ouch! Paso ako! Sakit! Paso! Ganitong site kasi di ba pantay. Okay.
ultrasonic cleaner naman. Gawa ka ng madumi ito eh. Kailangan ko siya guys, 6 stage of cleaning. So, update ko kayo para stress test. Okay. Yan, good afternoon. So, ito yung ating current repair. So, number 1394, as you can see. Yan. So, ito siya. Ayan po, running na po siya ng stress tester via HDMI po with back plate. So, bagong palit na po yung thermal pad at thermal paste. So, ito lang po ang kanyang temperature. Napakababa lang po. This is 69 degrees Celsius lang po. GPU po. Ayan. As you can see, okay na po siya. Tapos, ang kanyang running siya ng stress test using 4 marks. So, tayo po yung mag-iisang oras na po kung mapapansin po natin. So, EPS natin is 3 digits po only. Ayan, using 1080p. Ayan, so ito po yung kanyang mga memory clock at GPU clock. So, okay na po siya. Tapos, pansinin po natin yung ating mga 10 plus modules. Okay. Working pen po. Ayan. So, okay na po ito. So, te-testing na lang po natin siya sa games para din makita natin na okay na po siya. Okay, just wait for a while. Sensor, so game testing naman, as you can see. Ito po ang ating EPS. Ayan. So, pansin nyo po. So, goods na po siya, sir. So, yung kanyang GPU temperature, importante, 70 degree. 83 degree pababa is the good for GPU temperature. Ayan. So, malaga po yan. Okay. So, as you can see, EPS, 3 digits po. So, it's perfectly working. Okay. So, gina-intest. Yung anak ko yung nag-game test, kanina pa po siya naglalaro sa game. Hindi naman po siya, sir, namamatay na. So, okay na po siya. Pero, testing din po namin hanggang bukas. Then update din ka rin namin bukas bago ship. So kasi yung sabi mo ang issue nito nagka-crash when under load. Tapos minsan 1 hour to 10 hours ba yan? Something nagka-crash, namamatay, something like that. So testing natin. Kanina pa naman to sir tinetest dun sa unang video. Until na okay. So bukas testing din ulit namin yan sir. Bukas umaga. Okay, so hanggang dito na lang sir. So thank you for watching. See you the next trip. Bye for now.